pag-uusapan natin topic, okay? Tungkol sa pagbabay. Okay? So yun nga ng mga kabike tour, pari. Dito tayo sa Quezon Speaker Perez Street. Okay. Gumamit lang ako ng ibang daan, alternate route. Papuntang Mandaluyong uli. Okay. Naka-helmet po ako. Which dapat lang, naka-helmet talaga. Okay, pag magko-crossing tayo sa mga beginners dyan, kada dumadaan tayo ng crossing, lagi tayong magbabawas ng speed, okay? So don't forget na rin sa mga ano dyan, beginner, ha? Kapag mag-long ride tayo, dapat naka-helmet tayo, okay? Ito po pala sa mga gusto kong sabihin sa inyo, sa mga beginners dyan, na mag-familiarize na tayo sa Metro Manila. Okay, basically, ayan, kung crossing ako, titingin ako kaliwa sa kanan, di ba? Kaliwa kanan, laging titingin. Okay, para iwas disgust, ya. Tapos, sa mga beginners dyan, kapag alam nyong long ride kayo, malayo pupuntahan nyo, dapat equip tayo ng mga necessary accessories. Okay, tulad ng bike pump, di ba? Yung tire tape, okay, para just in case kapag mabutasan yung ating gulong, meron tayo pantapal, pansamantala. Hindi naman kaya kapag hindi na kinaya ng pantapal, papavulcanize na talaga natin, which is ayun nga sa experience ko, sa experience din ng mga nagbabike dyan, na magastos talaga kapag ka-vulcanize. Pero pag meron tayong dalang pantap, yung ano nabibili sa Shopee, meron nun. Yung mga tire tape. Meron yung may pandikit na, meron yung lalagyan mo palang ng glue. Okay, nandito ako sa Mena sa Moranto. Okay, crossing to. Tingin kaliwa kanan. Okay. Tapos, ayun nga, sa mga beginners dyan, kapag gusto natin mag-improve yung ating pagbabike, dapat palagi tayo magbike, dapat manonood na rin tayo ng mga balita, makikinig tayo sa mga experts, okay, about sa mga safety tips pagbabike sa kalsada. Diba? Okay, nandito tayo sa may Speaker Perez. Speaker Perez Street. Mahabang-mahaba to. Hanggang doon, ang dulo nito, hanggang doon sa may Quezon Avenue. Okay. Parang maganda rito kasi parang mala subdivision siya. I'm using my Japanese bike nga pala, mga ka-bike tour. Yan, nakikita niya, meron akong side mirror. Yan, oh, ayan. Diba? Oh. Lagi tayo hindi pagka-crossing, ha? Lagi tatandaan. Laging bababaan yung speed. Tapos, dapat maging aware. Okay? Kaliwa, kanan, harap, saka likod. Dapat aware tayo. Okay? Kumbaga sa boxer, ano ka? Very ano tayo, intelligent, very wise, smart, di ba? Pagdating sa kalsada, lalagyan lang natin ng road IQ. Okay? Ito yung mga pinag-uusapan natin about sa basic. O sige, sabihin natin basic lang siya. Okay, para sa mga beginners nga. Yun nga, ulitin ko, dapat naka-helmet tayo. Okay, tapos for gear, kung wala pa man, yun, ingat-ingat na lang. Pero kapag halimbawa alam nyo nga abutin tayo ng gabi, dapat bumili na, lagyan natin yung ating mga bike ng front tsaka rear lights, okay, tsaka mga reflectors, bicycle reflectors. Importante yan.
Okay? Ayun lang yung sekreto ron. Basically, talagang tatalasan lang natin ang ating mga isip. Ay, kasama na dyan yung pandinig. Diba? Kasi, ganito yan eh. Turuan ko kaya, mga... At para na din sa aking mga subscribers, sa mga viewers, para iwas ano na rin, iwas aksidente, dapat na yung pandinig natin gagamitin natin. Okay? Ayan, tingin kaliwa at kanan, tapos go. Ayan, sa mga nagbabike. Tapos, yun nga, yung sinasabi ko sa pandinig, papakinggan na natin sa ating tenga. Dapat alam mo na, hindi lang mata, di ba? Kasi mata, basically yung mata, di ba? Titingin ka sa kaliwa, sa kanan. Yung sa pandinig naman, halimbawa, naririnig mo sa likod na malaki yung kasunod mo o yung nasa hulihan mo, dapat, ang gagawin mo niyan, ayun, it's either paunahin mo na siya, di ba? Kung alam mo namang hindi ka mananalo, ay paunahin mo na siya. Okay? Kasi mabilis yun eh. Siyempre, alam nyo naman. Bike lang tayo. Diba? Kasi kapag ka nakipagkaliraan ka pa sa mas malaki eh, na nasa likod mo, okay, aksidente nga nga abutin. Ngayon, kapag matalas yung ating isipan, yung ating isip, yung ating pandinig, ayun ang pinaka-basic na dapat mayroon tayo upang maiwasan yung mga disgrasya. Dapat na nagpo-forecast or marunong na tayo mag-anticipate ng mga maaaring mangyari. Yun nga, tulad ng halimbawa kung may paparating na malaking sasakyan sa likod. Okay. Diba? Kaliwa, kanan. Yun nga, diba? Okay. Tapos, ano pa ba? Yun. Bike reflectors, front and rear lights, helmet, bike pump, tapos yung tire na tape, yung pantapal kapag ka maplatan, diba? Tapos, siyempre, kailangan meron din. Pag magbabike tayo ng malayo, naturally at maiisip din naman natin na dapat may pera tayong dala. Just in case, di ba, magkaroon ng problem, di ba? May budget ka na pampabulkanize, kaya pambili ng rayos kapag ka baling-bali na talaga, pampagawa ng preno, kung, di ba? Lahat ng yun, pwera importante para may pang-maintenance. Okay. So, andito na tayo sa, ano ba to? Ayan. Andito na ako sa may tawag dito, Rotonda, Quezon City. Okay. Kakaliwa tayo dyan sa may E. Rodriguez. Kaliwa tayo sa E. Rodriguez, ha. Dumaan lang ako dyan, parang pinakaano ko. Always be alert. Okay? Alerto. Kapag kami kasabayang sa kaliwa, sa kanan, na kotse, dapat gagamitin natin yung ating kamay. Tapos, importante, mga kabiker dyan, yun pala, nakalimutan ko na dapat kapag yun nga, nandun na tayo sa parang advance, kapag yung sasakyan, ayun, titignan natin yun, ha. Importante rin, titignan natin yung warning light ng sasakyan, okay?
Mahalaga yun, importante yun, titignan natin yun lagi. Yung warning light, diba? Ayun bawa, yung kotse na yan. Nagkukulay dilaw yan, nagkukulay dilaw pa kanan. Nasa kanan yung warning o signal light niya. Ibig sabihin yung kakanan yun, okay, para sa mga bagoan dyan ha. Kung pakaliwa, yung signal light niya na dilaw, kapag nagbiblink yun, ibig sabihin nun kakaliwa, siyempre, okay? Pero pag nakita mo, hindi naman nagbiblink, natural, dire-diretso yun, okay? Ayun lang, basic. Harap at likod ha. Ayun lagi natin tatandaan. Para sa mga beginners dyan. Para iwas aksidente. Ayun nga. Tapos, titignan na rin natin yung sasakyan. Huwag kang... Ayan, magpisa natin yung ating hand. Okay, ating mga kamay. Diba? Parang pang pang signal sa mga driver. Diba, mga kabike tour? Tapos, ayun nga mga kabike tour, gusto ko rin idagdag. Lagi nating titignan. Kasi ganun ang technique ko. Turo ko sa inyo na titingin ka pa rin, wag kang aasa sa side mirror mo. Dapat, yun nga, tulad ng nasabi ko sa isang vlog ko, titignan pa rin natin, igagalaw pa rin natin yung ating mga leeg, okay? Pakaliwa, pakanan. Okay? Kumbaga para sa akin, ano, binibigay ko lang yung best ko para talagang iwas disgrasya, okay? Tapos i-anticipate natin, ayan, yung mga situations tulad ng halimbawa, dadaan ka sa isang kotse, di ba nagbubukas ng pinto yun? Ayun, anticipate mo na yun pagka ganun, kahit walang nakasakay dyan, papakiramdaman mo pa rin na maaaring mabukas yun. Okay. Titingin ka pa rin kahit may side mirror ka. Gagamitin mo yung leeg mo. Gagamitin mo yung leeg mo, gagamitin mo yung kamay mo. Okay? Okay, hindi tayo sa ano ha. Nandito ako sa may G. Rodriguez. Senior Avenue. Tama? Okay, malapit na ako sa mga Pure Gold. Pure Gold na ba? Tama? Pure Gold Key Central. Papasok ako uli ng ano. Dadaan ako dito sa may ano ha. Di Araneta Avenue. Okay. Mga kabike tour. Nag-enjoy ba kayo sa ating ride? Ngayon lang, nagbibigay lang naman ako ng mga basic tips. Okay, basic pa rin. Hanggang sa... Ako din naman, basic din naman ako. Hanggang sa maabot natin yung parang... hanggang sa ma-master natin siya. Always back to basic. Okay. Idagdag ko na rin. Dapat eh, bike na dapat. Mayroon horn, butina. Importante yan. Okay. Para hindi ka mamalat. Nandito na ako sa si Araneta Avenue. Kakanan tayo. Okay. Ayan. Si Araneta Avenue ulit. Ayan. So yun nga, no? Naidagdag ko na kailangan natin ng bike horn. Okay, pambusina. Importante yan. Tapos nga pala, gusto ko na rin mabanggit mga kabiker dyan. Akong ginagang tekniko kasi,
kahit wala pang sasakyan, sasagain mo talaga na, yan. Igalaw. Igalaw yung leg mo. Diba? Kasi importante dito, iba na yung advance, diba? Mas maganda yung advance ka kesa lagi kang diba? Lagi kang late, diba? Ganun sa pagbabike, dapat lagi kang advance. Na napo-forecast mo na yung nasa likod mo. May sasakyan man o wala, kadali po natin mga kabiker, dapat igagalawan natin yung leg natin, ha. Okay, lilingon tayo palagi, lilingon, importante 'yun. Para iwas aksidente. Okay? Halimbawa man, aksidente pa rin, may mga na-aksidente ako sa aksidente pa rin. Ayun yung mga kung sino, yung mga kasabayan mo, talaga, hindi nag-iingat, di ba? Pero kung tayo, binibigyan naman natin yung ating best, ginagawa natin yung mabuting alam natin tungkol sa mga safety tips sa pagbabike, ayun, hindi good for us, di ba? Okay? Ayo mga kabiker, nag-enjoy kayo, ha? Sa mga yun nga, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, iulit ko, sana po subscribe kayo. Subscribe kayo sa aking YouTube channel. Okay? Yan nga, ang aking YouTube channel is RJ Bike Tour. Okay? RJ Bike Tour Vlog. Now you know! Bakit nga ba now you know? Ano ba sa Tagalog nung now you know? Diba ibig sabihin nung now you know, alam mo na, diba? Ngayon, alam mo na. Parang ganun. Okay? Tapos nga pala mga kabiker, ngayon nga, diba, mapagaling tayong mag-anticipate. Diba? Namo-monitor natin harap at likod. Kung may paparating na sasakyan o wala, ayun nga, dapat lagi tayong alerto para iwas aksidente. Sanayin natin yung sarili natin ganun, ha. Okay, lagi natin sasanayin ganun, diba? Para at the same time, diba, iba na yung magaling, diba? Iba na yung talagang master natin, yung talagang pinaka the best na dapat nating magawa. Diba? Unless, yung mga kasabayan natin talaga, is talagang mga kamote, diba? Pag yung iba mga kamote talaga, wala tayong magagawa. Okay? Pero pa tayo, basta tayo, nag-iingat tayo, ha? Ayan. Okay, nakadaan na tayo sa ano? Ayan, malapit na ako sa may SM Santa Mesa. Sa ano? Malapit na ako sa Aurora Boulevard. Okay. Nadaan tayo ng ano? Nadaan sa Bima. Bima pa station, ha? Ayan. Ang gamit ko ngayong camera, mga kabike tour, is itong ating mini camcorder, okay? Maganda siya gamitin. Simple lang. Pwede na kung magbabike kayo, pwede na. Kung magbablog kayo, pwedeng-pwede na siya. Okay? Kakaanan ako dito. Kasi dadaan tayo ng... Ayan, tumitingin ako sa kaliwa. Pagkakanan ka, titingin ka pa rin sa kaliwa. Okay? Pagkakaliwa ka, titingin ka sa kanan. Okay, mga dapat natin malaman, mga beginners dyan, ha? Sa mga beginners dyan, ganun. Okay? I-practice lang natin palaging ganun. Para...
sa ating kaligtasan, di ba? Tapos yan, yun nga, ulitin ko, dapat hanggat maaari maglagay tayo ng side mirror, ha? Kahit bike tayo, may side mirror pa rin. Bukod sa leeg, sa mata, at saka tenga, ayan. Side mirror. Dito ako sa may Ramon Magsaysay Boulevard, sa may Sampaloc area. Ayan, kakaliwa tayo sa may V-Mapa. V-Mapa. Okay. Okay. Stop muna. Ayan, nandito ako sa may V-Mapa. Kanan tayo. Ayan nga, okay. So, yun nga pala mga, sa mga beginners dyan, dapat huwag natin kakalimutan magpunta sa designated bike lane. Okay. Bike lane, ha. Ayan. Pag may ayun nga, pagiging yung sinasabing pagiging alerto na ginagawa ko, na gusto kong i-share sa inyo, is dapat lahat, eh pag nasa kalsada tayo, dapat lagi nating ililingon yung ating leeg, pakaliwa at pakanan. Okay? Kasi hindi natin alam. Kasi kung kampante ka lang sa side mirror mo, di ba? Yes. Diba, hindi tayo matyaga maglingon ng ating mga leeg, pakaliwa, pakanan. Talagang yun nga, mangyari talaga hindi dapat mangyari. Okay, so dapat maging ano tayo, maging alerto. Okay? Alert, alert, always be alert. Siguro, nagpasang ko na to, bike naman ako. Pwede naman ako dyan. Okay. Makanan tayo. Tingin kaliwa. Okay, tingin kaliwa. Okay. Tingin kaliwa lagi. Tingin kaliwa, tingin kaliwa. Okay. Kakalimutan, tingin kaliwa, tingin kanan, always, umaga, hapon, gabi. Para sa safety, ito kasi may impart or may air, di ba, na techniques na pag nasa ano tayo, kalsada, kada kakaliwa ka, kada kakanan tayo, kada kakaliwa, dapat every time, ha, every time na kakaliwa, kakanan tayo, iliko, pakaliwa, pakanan, dapat malikot yung ating leeg. Ayan. Tulad ng ginagawa ko. Okay. Importante yun. Dapat talagang tulad nga sinabi ko kanina. Para maging defensive tayo. Defensive biker. Okay. Nandito na ako sa may V-Mapa uli. Sumuwarkat lang ako sa may kaliwa at sa kanan.
Ngayon, dire-diretso tayo. Lakas ng hangin. Dire-diretso akong papuntang Mandaluyong, ha. Okay. Yan, ha. Bima pa. Bima pa. Bima pa. Street. Okay. Victoriano mapa. Itong V mapa matatagpuan doon dito sa Tampaloc, Manila. Almost na rin siya eh. Santa Mesa. Tama, Santa Mesa. Santa Mesa, Santa Mesa siya. Santa Mesa, Manila. Itong V mapa. Okay. Magpupunta kayo rito, gusto niyo malaman yung pinaka mga ruta, yung mga alternate route, alternatibong daanan, yun. Tsatsagayin lang natin mag-search sa Google, okay? Para ma-familiarize tayo. Okay. Pababa na tayo. Yung mga magandang parte, mga pababa, diba? Ayan, kada ka kaliwa, kada ka kanan, huwag kalimutan na ilingon yung ayan, likod, ilingon yung leeg, diba? Para nakikita mo, hindi mo lang naririnig, nakikita mo pa. O ayan, diba? Ang mga basic yan eh, na dapat matyaga tayo arang-arang sa ating kaligtasan, di ba? Kung wala tayong tiyaga, mahirap na, di ba? Maaari tayong makasidente niyan. Ngayon, kung matyagang-matyaga tayo dun sa mga basic lang na dapat natin gawin, hindi salamat sa Diyos, di ba? Maliligtas tayo sa mga kapahamakan, di ba? Nauna sa lahat, siyempre, nung nag-iingat sa atin si God, yun nga, dapat tayo. Bibigyan natin yung ating best. Gagawin natin yung ating part, di ba? We should always give our best. Okay? Kasi kasabay yun sa pag-pray natin, di ba? Okay? Ayan, nasa bike lane ako. Bike lane. Sa mga beginners dyan, don't forget na magpunta ka agad sa pinakamalapit na bike lane. Huwag po tayong makikipagkarirahan sa mga mas mabilis sa atin. Ayan, hayaan natin sila mauna. Diba? Maliban na lang kung walang ganong dumadaan ang sasakyan, ayun, pwede na natin bilisan. Pero pagka ganito, nasa kalsada tayo, dapat. Ayun nga, dapat laging safety first. Safety first ang dapat nating ilagay sa ating isip. Okay? Kapag kami meron tayong safety na, laging nating maayan. Saka, yun nga, pag naalala natin, na-master natin, makasanayan natin yung pinaka the best na dapat natin gawin. Ayun, equal, salamat sa Diyos, maligtasan natin, di ba? Sa pagbabike. Pwera na lang kung talagang yun nga, pagkakamote, yun nasa likod, nasa harap, di ba? Kapag yung mga kasunod mo, kasabay mo ang o yung kasalubong mo, diba? Kapag kakamote talaga, wala tayong magagawa. Okay. Andito na ako sa may Mandaluyong. Yan. Kalentong Mandaluyong. Okay. Kalentong Mandaluyong.
Lapit na ako sa destination natin. Ayan, nakita yung mga pulis. Kapag ayan na yung mga kote, nakikita nyo na nagbiblink yung harap pakaliwa. Dito din kakaliwa. Pagka pakanan, nagbiblink yung signal light pakanan na dilaw, pakanan siya. Okay. Punta ako ng Show Boulevard. Nandun ako sa may Gandalif Kalentong kanina, ngayon punta naman tayo ng Show Boulevard. Ayan ha, tingin pa kaliwa, tingin pa kanan. Lagi, lagi, palagi. Tapos nga pala may gusto kong sabihin sa inyo para sa mga beginners dyan, dapat lagi natin check yung ating mga freno, okay, yung ating mga brake. Pagka feeling natin mahina na yung ating freno, dapat check natin pala. Dapat kung mahina, lakasan. Kung mahina ang freno, lakasan, okay. At kung mga kabike tour, meron ba akong hindi pa na hindi nabanggit o hindi nasabi, pwede nyo namang i-research, diba? Sa iba pa na mga eksperto. Ako yung nagpapayo lang naman. Nagpapayo lang naman po ako base sa aking experience, okay? I just want to share my knowledge, my little experience sa inyo. Okay? Kaya tayo may vlog na ganito. Okay, malapit na ako sa may Show Boulevard. Malapit na, malapit na. Okay, nandito na ako sa Show Boulevard. Mga kabike tour, maraming maraming salamat po sa panonood. I hope nag-enjoy po kayo sa ating mga basic tips para sa mga beginners na ating pinag-usapan, okay? Salamat po. And please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Okay? Salamat po ng maraming maraming salamat. Salamat po sa Diyos. To God be the glory. Okay? Thanks for watching. Please subscribe. Thank you.